Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, ang inyong Senior Typhoon Specialist sa ating update na yon, gabing Miyerkules hanggang Biyernes po ito, August 19 hanggang 21, 2026. Ito ba ang ating Tagalog version? Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cabredo, at ang ating Honorable Vice Mayor, Gabby Bordado. Well, meron tayong nabuong Tropical Depression, in-upgrade po ng Pag-asa. The only agency na nag-upgrade, ginawang Tropical Depression Neneng. The rest, it's either Monsoon Depression or low pressure pa rin. At nakikita natin na yun dito sa ating latest GovSat, ang patuloy na paghikayat ng habagat dito po sa western sections ng ating bansa. May mga ibang ulan, may mga ilang mga ulan ng habagat umabot dito sa Bicol region, lalo na sa Naga. Kahapon, umabot ng 15 millimeters ang ulan. But ngayon ay medyo dry na tayo. Wala tayong masyadong actually walang ulan talaga na experience na yung maghapon. At sumilip na rin yung haring araw. But sa Metro Manila at sa ibang panig po ng Kanluran, Luzon, Mindoro ay ibang istorya po ang nangyayari dahil po nandiyan pa rin yung hanging habagat. Although kahapon, medyo nag-retreat yung habagat sa may Mindoro. Ngayon, bumalik na naman sa kanila. Medyo nag-weaken a bit. Okay? So, baka bukas or Thursday, tuluyan ang humina ay itong mga ulan. Dahil po itong low pressure na naging TD Neneng sa kasalukuyan ay nandito na po malapit sa may eastern coastal areas ng Taiwan. So, mabilis ito kumakilos west-northwest sa 35 kilometros bawat oras na galaw. Okay? And then ito si 95W, tinaas na medium chance na maging isang bagyo, but mukhang too late na kasi maglalandfall ito sa may Hainan Island sa southern China. At itong dalawang ito ay nag-aagawan sa paghila ng hanging habagat. But in the next few days, lalo na po sa Huwebes hanggang sa weekend, improved weather conditions na po sa kanluran bahagi ng Luzon. When we say improve, hindi na yung gaya na yung araw o past few days na grabe pong ulan. May mga ulan pa rin, but in between sunshine, okay? Mainit ang araw, may dadaan pong mga light rain, showers, minsan malakas na thunderstorms. So depende yan sa anong places sa Western Luzon kung may mag-form na mga isolated thunderstorms, okay? Samantala, sa ibang bahagi po ng ating bansa, sa Visayas, lalo po sa may except Panay kasi affected ng habagat, yung mga areas like Negros, Cebu, Bohol, Eastern Visayas at buong Mindanao ay nakaka-experience po ng tuyo na panahon. Okay, halos wala silang na-experience na ulan. May mga isolated thunderstorms lamang, but bihira po ito as of this time kasi nasa ridge po sila ng high pressure. Ito yung tinatawag nating near equatorial high pressure ridge. Samantala, sa labas ng ating bansa, itong line of monsoon trough, kung saan nagkoconnect itong mga iba-ibang low pressure systems, meron pong namuong isang bagyo po dito sa may Micronesia, malapit sa Chuuk State, okay, southeast of Guam. Ito po si Tropical Depression 17W at kaninang hapon, in-upgrade na po ito ng Japan Meteorological Agency bilang SAUDEL. SAUDEL is isang alalay po ng chief sa Micronesia. Okay, Micronesia po ang contribute nito sa mga listahan ng mga pangalan ng bagyo. So itong si Saudel, ang good news, hindi po ito magkakaroon ng direct effect sa ating bansa. The usual na naman yung habagat, most likely kung magdiretso ito sa Taiwan, but kung pumunta ng Japan, mas lesser effects ng habagat sa kanlurang bahagi ng Luzon. So babantayan natin yung Saudel kasi fina-forecast po ito magiging isang almost a super typhoon sa JTWC standards. But if pumasok ito sa area of responsibility, 185 kph, pwedeng upgrade ito ng Pag-asa bilang isang super typhoon. So, abangan natin ang mangyayari dito sa system na ito. But iyan po ang uncertainty as of this time kung Taiwan, Okinawa, o Southern Japan ang kanyang tracking. At ito yung pinaka-latest natin, fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, at nakikita natin itong dalawang system dito na halos itong si 94W o si Neneng ay nalulusaw na, medyo lumalawak ang kanyang sirkulasyon. It's really a monsoon depression.
na kung saan pag sinabing monsoon depression, yung sa may core niya, very light winds, yung malakas na hangin niya, ay banda dito po sa may periphery. Nandito yung mga malalakas na hangin. But dito, devoid po yan ng hangin. Okay? So it's classified by JTWC bilang isang monsoon depression. Dito naman po sa may area po ng hangin, mukhang naglalandfall na po mabilis yung kumikilos pakanluran itong si 95W. May bibigay ng mga malalakas na ulan at threat of flooding sa low-lying areas ng Hainan. Pilipinas, dito po sa western sections ng Luzon, medyo humihina na po yung mga convective thunderstorms. Meron pa rin, papakita natin sa inyo mamaya lamang yung zoom in nitong mga ulap na ito. Ito naman po si Saudel, isa na pong tropical storm. Dito ay nasaan kikilos pa hilagang kanluran, and then mukhang dadaan po dito sa may Agrihan Island, and then pagdating niya dito, it's either ang kanyang direction ay papunta dito, okay, or pwedeng pupunta dito, and ang pinaka-easternmost track niya ay pwede siyang pumunta dito po sa bahagi nito ng Southern Japan. So yan ang 3 possible scenarios na as of this time, highly uncertain pa po. So we will wait and see. As of now, ito ang medyo lamang, although yung ECMWF, yung raw model ng ECMWF sa latest kaninang alas 4 ng hapon, mukhang ito ang pinapakitang likelihood na dadaanan ay ang Taiwan. Kasi pag dyan yan sa Taiwan, mas titindi na naman po ang habagat. Mas better kung dito siya sa may Southern Japan kasi mas lesser ang epekto ng habagat. Okay, so tandaan po natin, the closer the typhoon is sa Pilipinas, sa may Northern Luzon or Taiwan, mas greater ang chances ng heavy rainfall sa western sections ng ating bansa. So always remember that pag may mga bagyo na malapit sa extreme Northern Luzon, in the line of sight pati, may tinatawag tayong line of sight, itong area na ito, dali lang ha. So, pag ang bagyo ay nandito, yung line of sight niyan, yan talaga ang, kung nandito yung bagyo, ito yung habagat. So, ganyan ang situation usually pag panahon ng habagat. So, case-to-case basis. So, ito ang nangyayari na yun. So, we will wait and see in the coming 1 week to go. Now, punta natin na yon ang latest zoom-in satellite animation para ma-explain ko sa inyo ano nangyari din sa habagat. For the past 12 hours, bigay na naman ng mga lalakas sa ulan sa Manila. Umabot ng lampas 50 millimeters. At dito sa malapit sa Manila Bay, umabot ng 70 millimeters. Pasok naman sa 50 to 100. And sa Bataan, ay medyo ganun din po ang data na nakita natin. Sa mga oras na yung gabi ay itong makakapal ng mga thunderstorms, convection na dala ng habagat ay nag-shift na po dito sa may bahagi ng Pangasinan at La Union. Okay? And affected din po ang mountainous areas ng Western Benguet. So ang Baguio, may mga ulan din dyan at dito rin po sa may western sections po ng La Union at Southern Ilocos Sur. So may mga pabugso-bugsong ulan po dyan. So mag-ingat po kayo sa mga landslides at floods. So yan po ang situation na yan dito sa Bicol. Improved na po ang ating panahon, lalo po sa Mindanao. Talagang all clear. Kita nyo, cloudless po. Lalo na po dito sa may Lanao provinces. Kung nandyan kayo at madilim ang lugar, maganda mag stargazing, okay? Stargazing activity. Ito naman po sa may Kolonya Yap. Ito yung ulap ng trough ni Tropical Storms Saudel. So yan po ang latest na yon. Yan mga kulay blue na yan at yellow-orange. Yan po ang radar signature ng DOST Pag-asa. Okay, let me move now to the latest. Ito po yung bulletin number 5 ng Pag-asa kanina ng alas 5 at nakita natin dito na humina na yung kanyang hangin, 45 kph, and then for the next 36 hours, ito po ay inaasahan nila magiging isa na lamang low pressure system o remnant low pagdating po sa northern tip of Taiwan.
sa Friday early morning. But bukas, mini-maintain pa nila bilang isang depression. But based sa nakita nating analysis, I won't be surprised kung ina-downgrade na po ito ng DOST Pag-asa, okay? Mag-sip lang tayong konti. Konting inom lang ng nakatago nating wine dyan kasi kailangan din yan ng heart. Hindi naman tayo drinker, but needed paminsan-minsan a sip of wine. At ito na po yung sa latest Joint Typhoon Warning Center. So ito po yung mga invest areas, 95W, medium chance, 94W, low chance. Ito si Saudel. Yun, maging isang malakas na bagyo in the next 5 days. At itong sa may taas, may nag-form dito na subtropical system. Subtropical in nature and tropical in nature. Ibig sabihin subtropical in nature, yung energy na derive sa kanya ay galing sa malamig na environment. While yung tropical, syempre galing sa mainit na moisture mula sa karagatan ng Pacific. So, yan po ang tinatawag nating subtropical storm. So, yan si 96W. At inaasahan din itong gagalaw pa north. Wala itong effect sa anuman bahagi po ng ating landmass ng Asia Pacific. At itong maliit na ito na may mata, yan po ang I can say it cute kasi maliit masyado. Si Lala. Ito ay nag-devastate po sa Hawaii. One of the sabi natin strongest in a few decades dahil po patagal na rin sila hindi dinadaanan ng mga bagyo. Usually, pag panahon na ng Super El Nino, kaya grabe din yung mga activities ng mga bagyo dito sa Central Pacific na yung 2026 season. Hopefully, walang pumunta ng Pilipinas na yung Bermuds, yan ang binabantayan natin. Sana similar sa 1997 Super El Nino na walang pumasok sa atin. Okay? But pray natin sana hindi tumama ito sa Guam, Saipan, itong mga last remaining cyclones of 2026 Super El Nino season. So ito yung track ng Joint Typhoon Warning Center. So mukhang dadaan ulit ito sa may pinakandulong north ng Marianas. Medyo malayo naman sa Guam at Saipan. So magkakaroon lang sila ng much needed rainfall. At dito rin po ang area ng Agrihan Island na medyo on the track of this system. Pero umabot po ng category 4, 230 kph. Pag umakyat yan ng plus 10 kph, super typhoon na po yan sa classification ng Joint Typhoon Warning Center. So, fina-forecast po ito na baka pumasok ng PAR. So, bibigyan po ito ng local name ng DOST Pag-asa soon. Kapag pumasok po ito ng PAR. Ito naman yung mapa ng Japan Meteorological Agency para pakita ko sa inyo na low pressure lang itong dalawang system dito o yung twin weather system sa may taas ng Pilipinas. Okay? And then, ito yung latest sa track ng JMA. Same ang tracking. Mag-curve po siya towards the west-northwest patungong Okinawa, Taiwan, or Southern Japan. It depends on what will be the high probability forecast. After 5 days, malalaman natin yan. At ito, yung mga pangalan. Minention na natin kanina. Yan yung pangalan niya sa column 3. Yan po ang Saudel. Ang susunod na pangalan pala sa international is also Filipino contributed by Philippines. Ito po si Nara. Okay, a kind of tree. Famous tree sa ating bansa. Ito yung multi-track ng dating agencies. Japan, US, Beijing, Taiwan, and Korea except Pag-asa kasi nasa labas pa po ng Philippine Air Responsibility. By the way, ito yung power line. Yan po ang power line. So, we'll wait and see kung papasok talaga siya. So, yan ang power line. So, kapag pumasok po siya on the 6th day, bibigyan ito ng local name. And ito yung ating rain forecast. So, ito ang rainfall accumulation forecast for the next 24 hours hanggang sa 5 days from now. Nakita natin ngayon sa ECMWF rain forecast ng windy, mukhang bawas ng ulan sa Zambales at dito rin sa ibang parte ng Northern Luzon, although meron pa rin 50 to 100 na inaasahan po sa parte ng Zambales. Metro Manila magkakaroon ng improvement ng panahon. Ayan kung masusunod ang ECMWF model kasi
na yung panahon ng habagat, medyo lamang ang access GT ng Australia. Okay? But mukhang maganda rin ang pinapakita ng access sa model ng Australia. Bababa ng mga less than 30 millimeters na po ang ulan sa Metro Manila. But again, gaya na sinabi ko, may mga on and off passing showers in between sunshine pag pahina na ang habagat. So, for the next 5 days, halos mawala po ang ulan. May mga showers na ng konti every afternoon or kung may dadaan po mga convection. So, inaasahan po yan. At mga thunderstorms. So, hanggang Monday, okay na po ang panahon dito sa western sections ng Luzon. May mga passing showers lang in between sunshine. So, yan po ang inaasahan natin for the next 5 days para makapaglaba na po ang mga kababayan natin, maka-dry na po ng mga damit dahil kailangan po ng ating kababayan dahil sobra na po. Ito yung sinasabi nating triple na siyam-siyam. Actually, hindi pa po tapos dyan kung i-extend natin ang ating forecast up to 14 days. Next week, mukhang pagdaan dito ni Saudel, baka ma-enhance ang habagat. Tingnan ninyo habang papalapit sa Taiwan, balik na naman ang 50 to 100 millimeters. Yung ibang areas, 100 to 200 millimeters na ulan. Same areas, same effects, but it depends. Kung pumunta ng Japan, mas lesser. Pag pumunta ng Taiwan, yan ang pwede natin ma-experience. Again, the forecast is more than 5 days, highly uncertain, less than 20% ang probability. So, we will wait and see. Kasi after Saudel, meron pang isang mag-form yata dito. So, hanggang katapusan ng August at early first few days ng September, mukhang may mga habagat effects pa rin tayo, especially sa Batanes. So, again, highly uncertain pa po yan. Pinakita ko lang sa inyo what will be the potential scenario. Now, sa wind at pressure forecast, so yan po yung dalawang system na humihina na, yung habagat, hihina din, kasabay ng paghina ng dalawa. And then for the next 5 days, yan po, nakikita nyo sa right, yan po si Saudel. So hanggang Monday lang tayo kasi yung 5th day ng forecast at pinapakita mukhang mag-west. West ang kanyang galaw, yan ang forecast ng ECMWF. Ang ibang models ay mukhang dito ang tracking, paganyan. And then, pwedeng paganito rin. So, we will wait and see what will be the track of that system after 5 days. So, dyan muna tayo. Hindi ko na i-extend kasi medyo magulo ang forecast. Maraming mga maliliit na bubwits. Okay? Mga maliliit na bubwit na mga weather system na pwede mag-form. But we are focusing on the next 5 days kasi marami pang pwedeng mangyari. Highly uncertain pa po in pag more than 5 days. Okay, sa Google DeepMind, isa rin ang pinapakita si Saudel. Category 4 ang forecast niya. Ayan, no? Lakas po yan. And then, ang track niya towards the Korean Peninsula. On August 31st ang landfall. Again, forecast niya is highly uncertain so we don't know. So, ito ang track ng Google DeepMind. Salungat sa track ng ECMWF. Ang ECMWF ay dito po ang tracking. Okay, so yan po ang Google DeepMind AI model po yan. At pagdating sa ensemble ng ECMWF, yan si Saudel. At mayroon pang isang system dito na pwede mag-form but medyo mababa pa ang probability. Ito naman si Lala, hindi naman pumunta sa atin. All clear po ang Pilipinas. Okay? At sa wave forecast for the next 5 days ay patuloy pa rin malalaking alon sa kanluran bahagi ng ating bansa sa West Philippine Sea. Abot ng more than 3 meters ang wave heights, 2 to 3 plus meters. Dito naman po sa East Philippine Sea at sa central waters ng ating bansa, magiging less than 1 meter ang alon na yung darating pong weekend. At ito naman po ang malaking swell na generate o malaking waves as well ang generate nitong si Bagyong Saudel. Medyo malayo pa naman sa Pilipinas within the next 5 days.
Now, sa latest Global Topics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, initial lang ito na yung Miyerkules, valid for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung third week is highly uncertain, less than 20% probability. Week 2, August 26 to September 1, sa area po ng Micronesia hanggang sa Marshall Islands ay patuloy na magkakaroon ng more than 20% of a tropical cyclone formation. Okay, o greater than 20%. Samantala, tuyong-tuyo sa Southern India, Indonesia, Malaysia, and Papua New Guinea. Okay, more than 80% ang probability of dry or below average na mga pag-ulan. Third week, highly uncertain. Patuloy ang below average na mga pag-ulan sa Indonesia at Malaysia, kasama ang Sabah and parts of Mindanao and Southern Palawan. Okay, by the way, affected pa lang Mindanao, so kaya nakaka-experience sila ng dry conditions right now dahil sa high pressure ridge na related po sa ongoing Super El Nino. And then, meron pa rin tropical cyclone formation of more than 20% sa eastern Philippines hanggang sa malapit sa international dateline. So, pabantayin natin yan. No need to worry. Sa latest from tropical cyclone threat potential ng Pag-asa, so, yan po. Ang number 3, si LPA95W. Number 1, si Neneng. Number 2, si Saudel. Okay, August 17 to 23 po yan. Hanggang ngayong linggo. Next week, ito ang forecast. Another LPA here. Number 4, malapit sa Hong Kong. And then, number 2, ito yung continuing track ni Saudel. Papunta sa Southern Islands of Japan. Again, ang probability nito nasa 50% kasi second week. So, yan muna po ang pinaka-latest nating update. At babalik tayo na yung darating na weekend, probably by Friday. Meron tayong video analysis para malaman ninyo kung anong mga development sa ating panahon sa habagat at sa mga upcoming mga tropical storms gaya nitong si Saudel. Mukhang magiging isang malakas na naman or super typhoon if patuloy ang kanyang intensification. At hanggang sa muli, mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Stay safe. Okay? And thank you so much for watching our channel. God bless po sa inyo lahat.